Usa ka gabi, mga angkol ug mga auntie. Tugutin sa kuninyo na mga nasa katahuran niining mga orasaha. Magandang gabi po sa inyo, mga show. Ayan, kumusta po ang lagay ng ating mga kabisyo? Ayan, kumusta naman kaya ang ating mga angkol at saka mga auntie ngayon na siyempre, kailangan munang mag-check attendance, no? Kung lahat na ba nakatutoy. Awards, kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Siyempre, ganitong oras yan, nakatutoy. Isama na rin natin ang ating mga pamangkin din na ready to fire na rin. Nakatutoy na rin mga kabisyo. Ayan, no? Anyways, magandang gabi once again. At sa mga nakikinig po sa atin habang nasa biyahe, ayan, shout out sa inyo. Ilabi na ni mo, angkol. At saka sa mga auntie din na nagmamaneho din ngayon. O, mga mapapublic ba yan o private, nakatutoy pa rin sa atin yan. Ha? Yung mga nasa bahay, yan, shout out sa inyo dyan. At hindi lang nasa bahay, yung mga nasa kainan, sa tindahan, sa ganitong mga oras, yung mga nasa opisina pa, no? Yaward. Sino ba yung mga nasa opisina? Ay, wala nang iba. Ang ating mga pinalanggang mga PSG, as in, police sa gate. Ayan, sa mga security guard, habang nagbabantay sa mga opisina ngayon, no? Lakas-lakas ng radyo nila, no? Okay yan. At habang nakikinig po sa atin, naka-uniforme po yan ng security guard. Pero hindi na nagsusuot ng sapatos. Wala na ang boss, eh. Tama, no? Yawards, mga angkol. Ayan, at ikaw, Kol. Wala ka bang plano? Ngayon ay araw ng Miyerkules ngayon, mga kabisyo. So, ibig sabihin yan, pag Miyerkules na po yan, bukas na po ang Star City. Pero ang oras pag nakabukas po ang Star City, 1 p.m. to 10 p.m. yan, Wednesday to Sunday. Ayan. So, pwede ka nang mag-Star City kasama mo yung mga mahal mo sa buhay, mga angkol at saka mga auntie. At matutuwa din ang ating mga pamangkin. Ayan. Siyempre, ang programa po natin, ang pangalan po natin dito, mga kabisyo, ha? Tutoy na Love. Pwede mo rin baliktarin, Kol. Ote, pwede mo baliktarin. Love, tutoy na. Ay nako. Pero alam mo mga kabisyo, ang magandang pag-usapan dito, no? Pag-uusapan natin ngayong gabi, etong isang bagay na siguro, at dahil na rin siguro sa social media, no? At para siguro din na makakakuha din ng maraming views. Ayan, no? Abay, dapat ganito ka. Yung bang tipong pag nasa social media ka, tingin na sa'yo, mayaman ka. Mayaman, adunahan, dato, kantanawon, ilabi na sa social media, di ba? Ayan, alam na natin yan mga nung araw po mga kabisyo. Oo, kanang kudak ka rin, kanang magpapipicture ta. Oo, siyempre naman, pag nagpapapicture nung araw ng mga angkol at saka mga ante, abay, dapat naka-isputing. Hindi kagaya ngayon, pwede namang magpapapicture ng ilang kahit ilang shots dyan. Tapos delete mo na, pero nung araw po mga kabisyo, ewan ko lang kung naabutan ba ng ating mga pamangkin, no? Nung araw, ginagamitan pa yan ng film po, mga kabisyo. Alam mo yung mga may 12 shots, merong 24 shots, meron ding 32 shots. Problema pa niyan pag na-expose po yung negative. Yung 12 shots mo, magiging siguro 10 na lang, magiging minsan nga 6 na lang. Paano na doon? Pero alam mo, nung araw po mga kabisyo, naka-isputing po yan pag nagpakudak. Pero eto mga kabisyo, no? Siyempre naman, dahil nandyan yung social media, para maganda namang tingnan ka naman sa social media, ang kahalagahan ng pagiging isang mayaman na post sa social media. Wala akong against po niyan mga kabisyo, no? Oo, marami pa tayong mga nakikita na mga postings po. Kung titingnan mo, grabe mga posting, gara kayo. Kumbaga, yawards kayo, Kol, oh. Baling datua kang tanawon. Pero alam mo mga kabisyo, no, hindi po ako nagagalit sa mga gano'n. No? Ang pagiging isang mayaman na nagsishare po sa kanilang buhay sa social media ay maaaring magkaroon ng ilang mga positibong epekto yan. Ngunit may mga limitasyon din na dapat nating isaalang-alang, no? Dati, walang ganito. Pag nakikita natin yung mga postings po sa social media,
Nano lang agad eh. Parang pinupuna na kagad. Sus! Ganun lang yan. Pero sa totoong buhay yan, maraming utang yan. Di ba? Wag naman sigurong ganun po mga kabisyo. No? Sa kanya din yun eh. Sa account niya yun eh. Postings po niya yun eh. Pero alam mo mga kabisyo, narito ang ilan sa mga potential na kahalagahan. May kahalagahan pala yung postings mo. Ang pagiging isang mayaman na nagpo-post sa social media. Ito, napaka-importante ito mga kabisyo ha. Inspirasyon at motivation. Pag nakikita ng isang ultimo at timawa, yung medyo nasa average lang, nakikita niya yung ganda-ganda pala yung ano niya, no? Sana ako rin, di ba? Ang mga post po tungkol sa tagumpay at yaman ay maaaring magbigay ng inspirasyon at motivation sa iba na mangarap at magsumikap na maabot ang kanilang mga pangarap. Maganda din yan mga kabisyo. Dili na siya hinambog ha. Baka akala mo naghinambog lang. Gusto lang niyang i-share lang talaga. No? Halimbawa, may pinuntahan siya. Nakita niya yung daming pagkain. Ganda ng lugar. So, sinishare niya sa social media. Para sa'yo, yan ay isang pagkunwari na mayaman. Excuse me, hindi po yan mga kabisyo. No? Dati, ganun yung naiisip ko eh. Pero hindi yan. Gusto lang talagang i-share lang yan. At kung ayaw mo naman ng naturang tao, siguro maganda. Huwag mo nang i-follow. Di ba? Nasuya na siguro ka, nainggit lang eh. Bahala ka dyan. Pero eto magandang pag-usapan natin mga kabisyo. No? Nakapost po ito sa aking social media. At kung ikaw nakikinig ngayon, ayan, pwede mong puntahan ang aking fanpage, Totoy Bato Official. May pinost po ako at gusto kong ikaw mag-comment din dito. No? Mga ginagawa na magmumukhang mayaman ang tao. Hindi lang sa social media, no? Pati na rin siguro sa opisina, sa bahay, o kaya sa mga pinupuntahan. May nakikita tayo sa daanan, o kaya naman sa kainan. Sasabihin mo, uy, mayaman ni, no? Dato ni, awards, daming pera ni. Di ba? Oo. Paano natin, no? Ano bang ginagawa na magmumukhang mayaman ang tao? Ayan, no? Mag-comment ka na doon at babasahin natin sa ating comment mamaya, no? Sa ating programa pagbalik natin dito sa ating FB Live sa Love Radio Manila. Ayan, again, ako po si Totoy Bato, ang inyong Uncle Totoy, para sa programang Totoy na Love. 9 p.m. hanggang 12 midnight, only right here on 90.7 Love Radio. Maing gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!